Olongapo. Noong 1970s, kilalang-kilala ang lugar na ito dahil sa mga nightclubs na naging tambayan ng marami. Ilan sa mga pinupuntahan nila dito noon ay kung tawagin na marami mga heroes ng Pinoy rock. Baka pineapple juice, tsaka orange juice. Ang intention ko lang naman ng inano ko yung Pinoy rock was for everybody to enjoy it. Hindi na yung tanong pa ng kung ano-ano yun. Eh di yung Pilipinong bato. One thing about rock and roll is it's basically adolescent music. No, adolescence is a state of mind. Siyempre, Pinoy originality. Pero siyempre, hindi mo maalis yung mga influences, yung siyempre, mga ina-idolize mo. Pero ang maganda ron, you create your own. Hanggang, yun ang parang ginawa nilang tawag doon, Pinoy rock. But today, the big names in Pinoy rock no longer come from Olongapo. Maynila na ngayon ang eksena ng Pinoy rock, kung saan may malakas na ingay na nagmumula sa panibagong henerasyon ng mga musikero. Frankly, there's an oversaturation of bands. Siguro, there must be 1,000 bands in Metro Manila alone. Palagi ko, what's nice about the industry right now is half of the bands are looking out for each other. Yung ganun. You have to have as many as you can so you can more choice. It promotes quality. Tonight, we take a close look at the path Pinoy rock has taken from the 70s to the present. Samahan niyo po kami at ating pakinggan ang kwento ng Pinoy rock mula mismo kina Joey Pepe Smith, Lolita Carbon at mga bagong bandang tulad ng Eraserheads, Wolfgang at marami pang iba. Ako po si Lucy Cruz Valdez. Join me as Pro Productions presents Ang Himig Natin. This special was brought to you by San Miguel Beer, Kahit Kailan Kaibigan, Promac, the essence of entertainment, and in part by Burger Machine, Basta Mura, Basta Masarap, Basta Meal, BM Plus, and Hyundai, distributed by Italcar Pilipinas Incorporated. This special is brought to you by San Miguel Beer, Kahit Kailan Kaibigan, Promac, the essence of entertainment, and in part by Burger Machine, Basta Mura, Basta Masarap, Basta Meal, BM Plus, and Hyundai, distributed by Italcar Pilipinas Incorporated. Many say Pinoy rock is rooted in nightclubs and folk houses such as this one. Pero may mga nagsasabi rin na ang Pinoy rock daw ay isinilang nang madiskubri mismo ng mga Pinoy rock legends ang musika. Nag-aaral ako, high school at tuwing papasok ako sa umaga, nadadaanan ko yung mga bahay na halos lahat nakatono sila kay Johnny De Leon ba, yung Luntagin Mo Baby. Minsan pag medyo late na ako ng konti na alam kong hindi ako aabot sa klase, upo na lang ako doon sa isang doon sa may hagdanan doon, makikinig na lang ako nung kanta niya, Reelin' and Rockin'. Nag-umpisa ako 9 years old back sa probinsya namin sa Leyte. 9 years old? Yeah. Ukulele pa noon. 9 years old. Ukulele pa noon. Maliit pa noon. At saka 4 lang ang kwerdas. Noon wala pang electric kasi, no? Panahon pa ng mga Elvis. Yan yung mga tawag sa amin ng kombatsero. Hindi talaga ako nakaligtas dahil unang-una, nasa dugo ko siguro talaga ang maging isang musikero. Dahil ang tatay ko ay drummer din. Tapos ang nanay ko ay isang singer. Hanggang ang tatay, magpunta ng Hong Kong. Iniwan niya yung drum set niya. Sabi niya, doon na lang daw siya bibili ng bagong set. So, nung iniwan niya yung drum set niya,
Doon ako natuto mag-dance. It was the decade when rock and roll broke loose. Naging aktibo ang rock scene sa Pilipinas kasabay ng pagputok nina Jimi Hendrix, Elvis Presley, The Beatles at iba pa. Para sa mga kabataang musikero noon, ang 1960s ay panahon ng pagtukla sa rock and roll, a new type of music then which was both fun and rebellious. Ilan sa mga musikerong ito ay ang mga Pinoy rock legends na sina Edmond Fortuno, Mike Hanopol at Joey Pepe Smith. Pero gaya ng karaniwang storya ng mga musikero, they learned that being in the music scene wasn't all that easy. For one thing, people during their time didn't think much of musicians. Galit na galit. Siyempre, yung magulang ko, lagi akong sinasaway. Bakit? Ayaw nila? Ayaw nila. Bakit daw? Usual reaction ng magulang yan dito sa Philippines especially, no? Meron din sa ibang bansa, no? Pero dito, mas lamang sa atin dahil sa economy nga natin, no? Usually, ang mga magulang, pagdating sa mga ganyan, banda-banda, yung mga stage, basta nasa art, parang ayaw nila Nung panahon namin, talagang ang musikero talaga negative ang dating. Walang positive ang dating nung panahon ko, no? Mismong ang tatay ko, ayaw niya akong maging musikero. At ang neighborhood mo, talagang ang tingin sa mga musikero, talagang gano'n na gano'n. No? But even if musicians were looked down upon and didn't earn much in those days, it did not stop them from making music. Hindi rin sila napigilan ng kawalan ng magandang instrumento. Nako, yung panahon noon, hirap na hirap kami dahil kulang na lang merong isang taong nag-aano ng dynamo dyan para magkaroon na ng kuryente, alam mo. Kasi di kami makakuha ng mga amplifiers na talagang pang banda. So, nagsisettle kami dun sa yung mga ibang sirang radyo sa bahay, dadalhin namin yung mga barkadang mayroong mga uncle o kaya mga airpat na marunong mag-repair ng mga yan. Tapos yun ang gagamitin namin. Fortunately, this lack of equipment and instruments worked wonders for these neophyte musicians. Napilitan kasi silang pagandahin ang tunog ng mga instrumentong kung saan-saan lang nila nakuha. The result, Manila became an open city for rock and roll aspirants who were excellent musicians. Before long, they were already playing gigs all over the world. Ang ilan nga sa kanila ay napilitan pang iwanan ang kanilang pag-aaral. Pero nakarating daw kayo ng 4th year. Yeah. AB Psychology. Oo, 4th year AB. Ano ho nangyari nun? Hanggang mga last sem, final exam, may dumating na contract sa akin abroad. So, sabi ko, I think, ito na itong pagkakataon na to. Hindi ko na mauulit to, hindi ko na makukuha to. Sabi, experience, magiging malaking experience sa akin sa buhay. So, yun. Iniwanan ko yung last set. There must be some kind of way out of here. Say the joker to the thief. May nag-offer sa akin, Vietnam. Sabi ko, Vietnam? O, para maganda ron. Siyempre, hindi ko naman alam na may ganung nangyayari doon. So, ako nag-enjoy ako dahil, siyempre, I was about 17 or 18 years old then. And tripping Pero hindi rin nagtagal ang tripping na ito. Soon, they found themselves back in the Philippines, performing in nightclubs along Rojas Boulevard in Manila. But it was in Olongapo where most musicians felt they truly belonged. To this day, even Freddie Aguilar remembers the first time he went there. So, nakarating kami sa Olongapo, to cut it short, nang mag-aalas 5 ng hapon sa Magsaysay Drive. The first time na makaramdam ako ng para ako nasa langit na musikero. Kasi alas 5, mag-aagaw na yung dilim sa liwanag. So lahat ng mga neon lights,
sa magsaysay was starting to open, isa-isa. Parang bumubukas na gano'n. Kaya kinikilabutan ako. Parang pinagbubuksan ako ng langit ang tingin ko. Parang I'm being welcome to the place that I really belong. Ganun ang pakiramdam ko. Meanwhile, the rock scene in Manila was going through exciting changes. People were getting tired of doing cover versions of foreign songs. Wala pa masyado nag-original noon. Walang OPM, walang... puro mga foreign. Lahat, malakas ang foreign dito noon. Pati mga banda, mga tinutugtog, kailangan foreign din. Hindi ka pwede mag-original. Nobody was thinking about that. Siyempre, wala pa yung mga composers na tumutugtog sa folk house. No? Puro talagang ano yan, puro plakahan sila, ganyan. Pag hindi mo na plaka, hindi kayo magaling, tipong ganon. Dagdag pa ni Lolita, hindi naging malikhain ang mga musikero dahil sa sitwasyong ito. It was around this time when Edmund Fortuno, Wally Gonzalez, Mike Hanopol, and Joey Smith decided to do something about it. They put up a band and called it the Juan de la Cruz Band. Ang huli biyahe ko, Japan. Sa Japan, parang nanaghili naman ako sa mga Hapon. Dahil di ba yung Japan, very nationalistic, ano? Yung hindi sila marunong mag-Ingles. Pero they're very modern sa fashion, sa music. Pagkanta nila, Hapon. So sabi ko, naku, magandang gawin sa Pilipinas to. Ay. Ano ho yung mga naunang topic nyo? Ano ho? Wala, basta ang mga unang topic noon, wala kami mga iniisip na topic eh. Walang subject. Walang subject. Wala kung ano lang lumabas, maisipan. Pareho ng balong malalim. Ano ba naman yan, di ba? Wala, balong malalim. Gusto niyang mag-swimming sa balong malalim. Hindi naman pwede sapagkat madilim. But while all these self-discoveries in the rock scene were taking place, something else was happening, something that nearly killed Pinoy rock. Mayroon akong kilala sa high school. Palagi siyang nagpupula-pula. At pag kinausap mo siya'y kapopo. Magulo masyado ang sitwasyon natin noon. Naapektuhan ng bayan, no? Mga estudyante, hindi na makapag-aral dahil puro na lang demonstration, gano'n. Lahat bawal, ganito, bawal, lahat naman, di ka... Hoy! Buhok mo sa ilong, ang haba! Pati buhok sa ilong, bubulin, alam mo lahat, pati yung kilikili mo! Bawal ang mahaba buhok nun eh, di ba? Ulo na lang, talagang ano eh. Pati ulo mo, pupugutan eh. I mean, anong kinalaman ng buhok sa martial law? Ibig sabihin, anong ano yun? Samantalang yung mga anak naman ng mga matataas opisyal, lusot ng lusot. Siyempre, hindi sila, hindi pwedeng gupitan sila dahil mga anak ng mga di ba? Teenager pa lang si Jun Lopito nang mag-martial law, but he remembers quite clearly how badly it affected the music scene. Napigilan eh. Napigilan yung growth, natigil. Kumbaga parang naudlot siya, yung hindi siya nakabitaw. Pagbitaw na siya, papunta na siya dun sa ganun scene. Siguro kung hindi nagka-martial law, marami na tayong Pinoy na nandun na sa international scene. Mabigat. Kasi, unang-una, hanggang alas 12 lang noon eh. Curfew. Diba? Curfew noon. Hanggang alas 12, kailangan log to na kayo lahat, di ba? Kaya, pati yung mga venues, wala, hanggang alas 12 lang. Alas 11, kailangan takbuhan na. Talagang, oops, kanya-kanya ng ano. Iba, nagpapaiwan na lang sa loob. Papalipas na lang ng oras. Stay in, no? So, gusto mong tumugtog. So, pag tinutugtugan namin, para may ensayo kami sa mga patay. No? Mga lamay, ikot kami. So, may patay, nandun kami. Tugtog lang kami ng tugtog doon. Talo mo pa yung Grateful Dead, no?
Wala, basta Stairway to Heaven, di ba? Yung mga yun yung uso ng time na yun. So, lahat Stairway to Heaven. So, may patay Stairway to Heaven niya para dire-diretso niya. It was this lack of venue that goaded Juan de la Cruz into the studio to record their first album. Even then, martial law still had its claws on them. Ano ko, palitan mo to, Pepe. Hindi pwede yung lyrics na to, ganun. So sabi ko, paano na to? Eh di yung isang -1 namin, hindi ko makakantahan. So, sige, test mo yung yung equalization ng mic. So habang nandun ako, sige, Pe, take. Ano ba? Nagsisigaw ako ng Tagalog, wala na akong maiisip na lyrics eh. Dahil siyempre, ano lang eh, parang i-balance lang yung mic. Tapos ano ba, kita ko tatawagan sila sa loob ng booth, tapos tinawag ako. Pagdating ko sa loob, pakinggan mo nga to. Ka kung ano pinagagawa mo, tapos umuulan na naman yan, baka babahain tayo rito, hindi pa yung lyrics eksakto eh. Tawa na kami ng tawa sa loob, tapos sabi ko, wow, tuloy ko na lang kung ano, yan. O sige, yan. That's how it was born, yung rock and roll sa ulan. Juan de la Cruz Band released its first album, aptly called Ang Himig Natin, in 1973. It was to be the anthem of the golden age of Pinoy rock. Bakit ho kaya nag-hit? Bago eh. Tsaka para bang ang mga tao noon, naghahanap na rin ng bago. Naghahanap na rin ng panibagong tunog na pwedeng angkinin, no? Natin, sarili. True enough, the Pinoy rock scene flourished. By this time, Edmond Fortuno left Juan de la Cruz, formed a nakbayan with Vic Naldo, and scored his own hits. Sa Olongapo, naghari naman ang Maria Cafra ni Resty Fabunan with songs like Cool Ka Lang Pare. Pinoy rock was definitely on a roll. But the dragon that was Juan de la Cruz swallowed its tail and devoured itself. After 4 albums, the group disbanded in 1976. Its members then embarked on solo careers and made names for themselves. Pinasikat ni Mike Hanopol ang salitang Jep Rocks at nag-anyaya si Sampagitang magpa-dance-dance para sumigla. Pinoy rock eventually mutated into sub-genres and gave birth to folk rock. Names like Freddie Aguilar and Asin became legendary. But although the rock scene tried to sustain itself with new talents, Pinoy rock was never the same. As the decade closed, the golden age of Pinoy rock also came to an end. But for some optimists, Pinoy rock is merely resting. Well, sa akin, ang Pinoy rock, long live yan eh. Maaring nagpahinga lang yung mga pioneer para makapasok ang mga kabataan dahil siyempre marami ding ibang gagawing maganda yan eh. So parang ganun lang siguro. Hanggang eto uli kami. Nandito naman ang Pinoy rock. Ang himig natin